Yo, what's up mga kawaray? Ganito ang eksena ng Season 1, basketball ng Move It. Kung makikita, napakadaming player at napakahaba ng pila at ang daming pakulo. Kaya naman nag-i-enjoy talaga lahat ng team. Dito mga kawaray, ang daming malalakas na player ang makakalaro mo. Kaya naman sa darating na Season 2 Basketball League ng Move It at huling araw ng patry out ng grupong mga Ginoo, ang daming rider ang pumunta para magpakitang gilas para makuha ng bawat kupunan. Tapador to! Ayun na nga mga kawaray. So kami nang sumalang dito. Nilagyan namin ng pusta ang laro para mas intense. Kaya panoorin natin mga kawaray. Let's go! Yan na yan, yung guardia. Basic! Kayo mo ng ano, 6 hours. Meron ka na, Grace? Kakain na! Nag-aabang lang, oh! Laro. Ay, putang ina, di ko na video yun. Bang, bang! Gusto kayo. 4-5. Laso. Yung naman yun, labanan namin. Sige. May pansitan dyan sa labas ng meeting ko. May mautusan ka ba yun? Kain ka na lang? Wala. Konsensya mo na yun. Di ba pare?